Hi mga ka-dreamers! Maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Meron na tayong 112 and maraming salamat dahil sa inyo. Meron na akong YouTube URL. Yan, maraming salamat sa inyo. So pwede nyo na akong bisitahin sa aking YouTube URL sa youtube.com/c/JMTV Canada with the capital of J. Yan, maraming salamat sa inyong lahat and napakasaya ko doon. Yan. And today, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung winter storm dito sa Canada, kasi meron niya yung winter storm, napakalakas ng pagbagsak ng yelo, at the same time napakalamig kasi malakas ang hangin. So ipapakita ko sa inyo how it looks like para makita nyo rin naman kung ano ba yung para hindi naman yung puro bahala. Ngayon ay winter storm naman yan. So eto, papakita ko na sa inyo in 1, 2, 3, let's go! So we're here, nandito tayo sa park kung saan makikita natin talaga naman malakas yung pagbagsak ng snow ngayon. And look, everywhere is white now. And yung mga puno ngayon ay walang kadahon-dahon. So ito yung tinatawag natin na winter time. And sinamahan pa nung napakalakas na pagbagsak ng yelo and malakas na hangin. So ito yun. So sabi nila bihira na mangyari naman yung winter storm o yung snowstorm na tinatawag dito sa Canada. Pero pag nangyari talagang malamig. So as of today, ang ating temperature is negative 25, but it feels like negative 32. So yun, so ganun siya kalamig. So eto siya, look, everywhere is white! Yan, so ganon. So yan, maraming salamat ulit sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. And sana hindi mamatay yung cellphone ko para makita nyo kung ano ba ang meron dito. So napakalamig. Siya nga pala, ngayon kasi winter time, naghahanap ako ano ba yung mga challenge na pwede kong gawin ngayong winter time. Ano kaya magandang challenge mga ka-dreamers? Kasi may mga naiisip ako pero hindi ko alam kung papatok sa inyo. So mas maganda na kayo na yung mag-suggest kung ano ba yung ating gagawin para sa challenge ng winter time. Yan. So this is how it looks like. Nakikita nyo ba yung pagbagsak ng snow? Hindi. Ito siya sa jacket. Nagsuot kasi ako ng black para makita nyo talaga yung winter storm. So kung makikita nyo, ito yung track and field. Ito yung track and field dito sa Sweet Current. So ito yung track and field, yan yung nasa likod ko. That's the track and field. So most likely busy yung court na yan tuwing summer kasi maraming nagja-jogging dyan, marami ring nag-practice para sa mga tournament. So anyway, since na-snow, walang nakakapag-jogging. Kahit ako siguro hindi ako magja-jogging. Although nagja-jogging naman ako pag may time. Yeah. Social pag may time. So alam nyo na, medyo busy pag naka-double job ka tapos sa YouTube ka pa, o di ba? So ganun lang yung buhay natin dito sa Canada. So makikita nyo kung pasensya na parang kinakapos yung aking hininga, and kasi nga napakalamig naman talaga. So eto siya. O di ba? Ang ganda ng view. Ito yung parang mga ginagamit sa mga horror. Look at my eyes. So red. Yan, so ano pong masasabi nyo sa ating snowstorm na napakalakas? Woo! Heavy! So yun, babalik na muna ako sa aking sasakyan, and I hope nakita nyo yung snow. Wait, pupunta pala tayo dito sa may part ng ilog. Tignan natin kung makikita nyo pa yung tubig. For sure hindi na, kasi nung isang araw nga wala pa. Parang tumutulo na yung sipon ko, no? Positive. Positive, may sipon nga. So medyo may mga tumitingin sa akin. Siguro nag-iisip sila kung anong ginagawa ko rito. Pero wala silang magagawa. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung winter storm. Yan. Oops. Mukhang hindi kinakain yung jacket yung lamig. Kasi nilalamig ako. And yung cellphone ko sana hindi bumigay kasi
malapit na siyang malobat dahil sa lamig. So ito, yan yung ilog dito. Look how it looks like. So baka tayo yung mahulog. Ito, look at the river. That's the river. Believe it or not, river po yan. Wow, dami ko ng puti-puti. Tingnan nyo naman yung aking bigote. Talaga, yun yung sinasabi ko sa inyo na pag naglalakad ako dati last year, talagang yung mata ko ayaw nang bumulat kasi nga dahil sa lamig yung fluid siguro nabubuo na siya. So yan, ilog nga na nagyelo, yung mata ko pa kaya kaya tas yung bigote ko, di ba? Oh, yung mga yung cap ko, yung ano, so yan. So this is winter storm, palakas pa rin ang palakas ng hangin. So sasakay na ako, sana nag-enjoy. Hindi ko alam kung mag-i-enjoy kayo. So sana na nakita nyo ng maayos kung ano ba yung winter storm na tinatawag dito sa Canada. And doon lang maraming salamat. Ito nga pala ang YouTuber na hindi naman gwapo. Sakto lang ang YouTuber na hindi naman babaero. Friendly lang. This is YouTuber George, ang nag-iisang Pilingero sa YouTube. Paalam!